Hello guys! This is Mama Jovz. For today's video, magluluto ako ng mechado. So guys, panoorin nyo ito at sobrang dali lang din itong aking lulutuin ngayon. At kung kayo ay bago pa lang sa aking channel, kayo ay mag-like, subscribe at i-click ang notification bell. Diyan muna kayo guys at ihahanda ko lang yung mga gagamitin ko sa pagluluto. Bye muna! Meron tayong beef. Guys, ito, kinat ko na to into cubes. Garlic and onion. Black pepper. Soy sauce. Calamansi juice. Tomato sauce. Garbanzos. Bell pepper. Potato. Paprika. Oregano, vinegar, at syempre, gagamit din tayo ng oil. So, start na tayo magluto, guys. Ngayon, guys, imamarinate natin itong ating beef cube. So, lalagyan natin siya ng calamansi, soy sauce, and black pepper. So, mamarinate natin ito guys ng mga 1 hour. So, halu-haluin lang natin. And guys, gisa muna natin itong bawang at sibuyas. So, after ng bawang sibuyas, lalagyan natin siya ng kamatis. And then, lalagay ko na rin itong carrot. So, hayaan muna natin siyang lumambot bago natin ilagay yung karne. Na guys, malambot na ang ating kamatis. Ilalagay ngayon natin itong beef na pinarinate natin. Ayan. Dagdagan lang natin ng water. So, habang papakuluan natin to guys, papalambutin, ilagay na rin natin yung laurel. Muna natin.
Ayan na guys, wait na lang natin ang 45 minutes. So ngayon guys, habang pinapalambot natin yung ating beef, ipiprito ko itong potato. Ayan. Iprituhin muna natin siya. So, hintayin natin mag-brown yung kabilang side. So, ayan guys. Yung kabilang side naman ang ating piprituhin. Guys, set aside na natin ito. So na guys, after 45 minutes, i-release lang natin yung air dito sa pressure cooker at ita-transfer ko lang ito sa isa pang kaserola para mas mabilis akong magluto. So ayun na guys, na-transfer ko na tong beef sa isa pang kaserola. So ngayon, maglalagay tayo ng 2 tablespoons of paprika. And then, dried oregano. And then, maglalagay din tayo ng vinegar. Then, after ng vinegar, maglalagay rin tayo ng tomato sauce. Then, add pa ulit tayo ng black pepper. Haluin lang natin. Then, mag-add tayo ng 1 tablespoon of sugar. So, hintayin na lang muna nating ma-reduce ng konti itong sauce ng ating mechado. So, takpan muna natin. So, check na natin. Guys. So, ang i-add naman natin ngayon ay itong garbanzos. At itong potato. At ang last, bell pepper. So, hintayin ulit natin itong lumambot ng kaunti pa yung patatas. So, wait natin hanggang mag-wait tayo ng mga 2 minutes pa. Na natin.
Ayan guys, malambot na yung patatas. So, luto na ang ating mechado. Kung nagustuhan nyo ang aking video, kayo ay mag-like, subscribe, at i-click ang notification bell. And please, don't forget to share guys. Bye!